Magandang araw sa inyong lahat. Welcome nga pala sa Wayang Electronics YouTube channel. So, ngayon, ipapaliwanag ko kung paano mag-save ng record file mula sa ating NVR papunta sa ating USB or flash drive. So, punta tayo sa playback. Tapos, select natin yung date kung kailan yung gusto natin record na makuha. Tapos, pipili tayo ng camera. Kung anong camera yung gusto nyo save yung record. So, dito sa itong tool na to, dito natin makikita yung normal event kung saan ito lang yung may record natin yan sa araw na yan. So, kung gusto man natin na may tunin na specific time dito sa normal event natin, pipilitin lang natin yung click. Tapos, click time. Select lang natin yung oras hanggang kung kailan yung recording. Like for example, gawin natin 10:30. Next scroll. Hanggang 11:30. And tapos export, click export. Tapos ito na yung USB natin na nakasaksak. So, meron tayong backup type. Pipili ka lang din kung ano yung prefer mo na. Kung default, MP4 or API. Tapos, press OK lang. Then ayun na. Click natin tong export link. Okay. Tapos dito natin makikita yung kung nag-loading na ba yung sinisave natin sa flash drive na record. Kompleto na kapag 100% na yung pag-save natin sa USB. Pwede na natin i-plug yung USB tapos i-plug in sa laptop or sa PC para mapanood natin yung nakuha natin na specific time. Please subscribe to our YouTube channel, Wayang Electronics.